Pwede natin si 14 days para mamaya sakay natin sa Yupa, Laguna. Yan siya 14 days. Yan, kumakain. Sana makauwi siya bukas. Karga natin mamaya. Nakarga na natin yung mga kalapati natin si 14 days sa Laguna. Sis ulang malakas, boss. Oh, sis ulang. Marami, boss. Ngayon ulit natin si 14 days. Ito eh, agnanandang. Pipigaran na rin ang karga mo natin to. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Di naman ako makagalit, pwede kang lumapit. Pag-usapan natin ang masimulan. Di naman masamang umamin, may gusto. Morning ulit mga kayupa. Antayin lang natin ang time of release, 11 o'clock. Sabay natin ang OPPC. Ang OPPC na nag-release. Advance sila ng 2 minutes. Ayan na po, bitawan na po. No! Ulin, ulin, ulin! Matatayang ka? Pasok mo kami. Doon po sila patungo. Norte. Ayan po, malinis. Okay. Shh. Shh. Yung pasaran tampo. Habang ganda rin ka yan. Ah. Isa na. Yan. Yan. Shh. Ronda na lang tayo. Wala na si 14 days eh. Hindi nakauwi. Yan na nga mga kapakpak. Hindi na nga nakauwi si 14 days. Wala pa hanggang ngayon.
Papakain na lang tayo. Wala na, si 14 days, hindi na nakauwi. Hindi niya kinayanan yung Pagsanhan, Laguna. Sayang. Ayan. Hindi na siya nakauwi.